mastermind sa pag-atake sa Israel noong October 7, 2023 na si Yaya Sinwar nagpasalamat sa Hezbollah dahil sa pag-atake nito sa Israel. Ang Hamas, Hezbollah at Houthis ay kapwa mga militanting grupo na sinusuportahan ng Iran. Sa nakaraan nating mga video, ating naungkat ang plano ng Hamas at ng Iran sa pag-atake sa Israel. Ang dapat sanay sabay na aatake ang Hamas at Hezbollah sa Israel. Pero dahil sa hindi nakapaghintay ang Hamas at agad na itong umatake sa Israel ng October 7, nauna itong umatake. Sumunod naman na umatake kinabukasan ang Hezbollah, October 8. May pagkakataon pa nga na ng Hezbollah ang Hamas dahil sa bulilyaso na nangyari. Dahil magkahiwalay sana at sabay na aatake ang mga militanting grupong ito sa iba't ibang bahagi ng Israel. nag anunsyo agad ang Israel sa pamamagitan ni Benjamin Netanyahu at nagdeklara ng gera laban sa Hamas. At nang simulan na ng Israel ang kanilang operation sa Gaza mula north hanggang south, dumating ang pagkakataon na sinisi ng Hamas ang Lebanon dahil hindi na raw ito tumutulong. Dahil meron ngang kunting tampo ang Hezbollah dahil hindi sumunod sa usapan ang Hamas. Pero ganun paman, kahit na hindi nagkasundo ang dalawang militanteng grupong ito sa pag-atake sa Israel, umatake rin naman ang Hezbollah. At hanggang ngayon, araw-araw, merong palitan ng mga bomba sa pagitan ng Hezbollah at ng Israel. Ayon sa ulat libu-libo na rin na mga missiles, rockets, drones ang naipalipad ng Hezbollah papuntang Israel. At dahil sa mga pag-ataking isinasagawa ng Hezbollah sa Israel, nagpasalamat si Yaya Sinwar dito. Mabilis na kumalat ang balitang ito sa iba't ibang news agency worldwide. Viral ito nitong lunes lamang si Yaya Sinwar ay nagpadala ng sulat sa leader ng Hezbollah na si Hassan Nasrallah. At yun nga, sa naturang sulat, pinasalamatan ng Hamas, si Nasrallah at tinawag ang mga aksyon ni Nasrallah na Blessed Acts. Alam nyo ba mga kaibigan na ipinagmalaki ni Yaya Sinwar ang kanilang ginawang pag-atake sa Israel noong October 7 na kung saan 1,200 na mga Israelita ang namatay at 250 naman ang kanilang ginawang hostage. At alam nyo ba mga kaibigan na ang gerang ito ay tinawag ni Yahya Sinwar na one of the most honorable battles for the Palestinian people. Tinawag pa rin niya ito na honorable war kahit na nagdeklara ang Gaza's Health Ministry na umaabot na na 41,000 na mga Palestino ang napaslang mula ng magbakbakan ang Israel at Hamas. Para sa kaalaman ng lahat ng mga nakikinig ng bidyong ito, inamin mismo ng Gaza Health Ministry na ang nasabing 41,000 na mga Palestinian na nasawi, hindi ito lahat sibilyan. Kasama rito ang mga miyembro ng Hamas. Merong report ang 700 Club Asia na kalahati sa mga Hamas ay wala na. Tinawag ito ni Yaya Sinwar na Honorable War kahit halos wala ng building na makita sa Gaza. Dahil wasak na wasak ito at 90% sa mga gasan population out of 2.3 million ay nasa mga evacuation center at hirap na hirap sa pagkuha ng kanilang pagkain, tubig, gamot at iba pa. Tinawag naman ng United Nation na ang Palestinian economy is in a free fall. Ibig sabihin ito, hirap na hirap talaga ang gasa na bumangon sa kanilang ekonomiya. At kung sakaling magkaroon ng ceasefire ang Israel at Hamas, problema pa rin kung paano magsisimula ang mga Palestinian. At ayon sa report ng ABC News, ang naturang sulat ni Yaya Sinwar para kay Hassan Nasrallah, ito pala ay reply ni Yaya Sinwar kay Nasrallah noong magpadala ito ng sulat kay Yaya Sinwar na nagko-condolence sa pagkapaslang sa top leader ng Hamas na si Ismail Haniye. Ayon naman sa ulat ng Lebanese media, mula nang magsimulang magpalitan ng mga bomba ang Israel at Hezbollah, lumampas na sa 500 na mga Lebanese ang nasawi dahil sa airstrike ng Israel. Karamihan dito ay mga fighters ng Hezbollah. Umaabot naman ng lampas 100 ang sibilyan ang nadamay. Samantala, sa kampo naman ng Israel, 23 Israeli soldiers ang nasawi at 26 na sibilyan ang nadamay.